Maka diesel, magpalit tayo ng lining. Medyo okay pa naman to. Di ba inabot ng sarabits niya. Ano daw, sliding na daw. Ito double lining, ito yung isa. Yan. Palit tayo ng clutch lining, yung pressure plate, pinalitan na rin na, ano na yan, tinanggalan natin. Ito na lang yung center plate. Yan. Kabit natin yan mamaya. Ay, palitan natin, papanting na lang natin to. Ito na, tanggalin natin isang lining pa. Isang tornilyo dyan, tinanggal natin, bali dalawa yan. Ito. Okay, lining yan. Yan. Ito. Double lining. Itong isa makapal pa. Itong pinakailalim ng lining. Yung isa manipis na kasi ito lang yung kumakamot eh. Ito lang kasi yung kumakamot. Ito yung persado eh. Ito, parang palaman lang to.